Ubus ano? Ubus po. Natupok ng sumiklab na sunog ang 5 magkakatabing bahay sa Barangay Kararayan sa lungsod ng Naga alas 5:10 ng hapon noong Linggo, Nobyembre 2. Batay sa ulat, nag-umpisa ang sunog sa kusina ng isa sa mga nasunog na bahay na gawa sa light materials kaya madaling kumalat ang apoy. Umabot ang sunog sa unang alarma. Alas 5:39 na ng hapon nang naideklara itong fire out. Nagsimula po yung sunog dun sa may kusina kasi maliit lang naman yon. Yung parang ginagawa niyang kusina gamit ang butane lang naman nga po. May nakasaing pong ano doon, bigas at dun po nagsimula. Inano natin na yung housekeeping ng bahay niya medyo di po maayos at yung mga combustible material sa paligid magkakatabi-tabi lang po kaya po mabilis na kumalat yung sunog. Ayon sa BFP, 6 na pamilya ang apektado ng insidente. Sa ngayon, pansamantala silang nakasilong sa evacuation center sa kanilang lugar. Wala naman pong nasugatan doon sa insidenteng yon. Kahit sa ating mga responders po, wala naman pong na-injury. Yung halaga, yung estimated damage ng ating destilador, kasi po class D classification lang naman yun sa ating manual. So 250 per square meter at maliit lang naman yung area. Umabot lang po ng 17,000 yung estimated damage ng ating destilador. Pero po kung mag-execute sila yung mga biktima ng affidavit of loss, makikita po natin kung ano talaga actual, kung ilan o magkano po talaga ang actual damage po sa kanila. Paalala naman ng BFP, Sa ating mga kababayan, ugalian natin na sa pang-araw-araw na gawain, mag-iwas po tayo sa anumang aktibidad na pwedeng pagsimulan ng sunog. Kung tayo po ay aalis ng bahay, siguraduhin pong naka-turn off o nakatanggal sa saksak ang ating mga appliances na dapat nakatanggal. Kung nagluluto naman, huwag pabayaang umalis na naka-turn on ng ating mga burner. Kung aalis po, i-turn off kahit po sandali lang. Ang mga bata, iwasan po nating maglaro ng mga lighter at mga posporo. And ganun din po sa mga opisina, pareho din po. Kung aalis na po after office hours, siguraduhin i-double check po na nakatanggal ang lahat ng mga appliances. para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.